up. Hey, for my niggas who be thinking we soft. Panak man, nagpalpal na ilang. Igid ti bye bye. Mukhang tiba-tiba ako dito ah. Taptaw! Huwag kang kikilos ng sama! Paano ba kumilos ng mabuti, kuya? Huwag kang maingay dyan. Gusto kong pasabugin ko yung ulo mo. Pwede itong ulo na lang nitong kuya. Ito. Oh no! Hold up to! Rape! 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 Anong rape? Ano? Hold up nga to eh! Nagsasuggest lang naman po ako eh. Kaya pwedeng rape na lang. Gusto mong patayin kita? Patay mo lang ako, Star, kuya. Pwede yun. 1.5. Anong 1.5? Ayoko! NMAX! Ayoko ng NMAX! Anong gusto mo, kuya? We go? We go, we go, we go. We go, we go, we go, we go. Sige lang, we go. Sige tayo talon, no? Diyan ka na nga. Ay, juicy. Kuya! Yung rape, asan na?